Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay bumaba mula 7,293.52 noong January 21, 2022, hanggang 7,251.97 ngayong January 28, 2022. Ang performance na ito ay katumbas ng minus 0.57% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 854.06k pesos hanggang 844.97k pesos, katumbas ng minus 1.06% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 153.25k pesos hanggang 144.16k pesos. I-update namin ang dalawang batches ng magical stocks kasama ang 6 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Natapos na namin ang November 2020 experimental magical stocks na kumita ng 3.34% at may kaunting advantage sa market na katumbas ng 0.11%. Natapos na namin ang December 2020 experimental magical stocks na kumita ng 7.78% at may advantage sa market na katumbas ng 7.44%. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula January 21, 2022, hanggang January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 92.43%, habang ang list performer ay FDC na natatalo ng minus 20.11%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 5.3% hanggang 4.7%, bumaba ng minus 0.6%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 9.24% hanggang 8.58%, bumaba ng minus 0.66%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.88% ngayong January 28, 2022, na nagmula sa 3.94% noong January 21, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March experimental magical stocks mula January 21, 2022, hanggang January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa March experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 64.6%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng minus 6.1%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 13.32% hanggang 12.68%, bumaba ng minus 0.65%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 25.46% hanggang 24.01%, bumaba ng minus 1.45%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.34% ngayong January 28, 2022, na nagmula sa 12.14% noong January 21, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May experimental magical stocks mula January 21, 2022, hanggang January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa May experimental stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 79.86%, habang ang list performer ay MPI pero tumutubo ng 1.07%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021.
Ang PSE Index ay bumaba mula 17.65% hanggang 16.98%, bumaba ng -0.67%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 33.05% hanggang 29.9%, bumaba ng -3.15%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 12.92% ngayong January 28, 2022, na nagmula sa 15.4% noong January 21, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June experimental magical stocks mula January 21, 2022, hanggang January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa June experimental stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 47.06%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -5.74%. Merong tayong tatlong signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 6.45% hanggang 5.85%, bumaba ng -0.61%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 27.64% hanggang 26.06%, bumaba ng -1.58%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 20.21% ngayong January 28, 2022, na nagmula sa 21.18% noong January 21, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August experimental magical stocks mula January 21, 2022, hanggang January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa August experimental stocks. Ang top performer ay MWC na tumutubo ng 36.67%, habang ang list performer ay RLC pero tumutubo ng 6.15%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 9.95% hanggang 9.33%, bumaba ng -0.63%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 16.13% hanggang 14.05%, bumaba ng -2.07%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 4.73% ngayong January 28, 2022, na nagmula sa 6.17% noong January 21, 2022. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September experimental magical stocks mula January 21, 2022, hanggang January 28, 2022. Narito ang aming worksheet para sa September experimental stocks. Ang top performer ay LTG na tumutubo ng 8.97%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng -12.62%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 5.51% hanggang 4.91%, bumaba ng -0.6%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 2.95% hanggang 1.23%, bumaba ng -1.72%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -3.68% ngayong January 28, 2022, na nagmula sa -2.56% noong January 21, 2022. Narito ang aming worksheet para sa dalawang batch ng magical stocks. Ang top performer ay AGI na tumutubo ng 2.24%, habang ang list performer ay SECB na natatalo ng -5.14%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks.
Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at matagumpay kaming kumita ng 33.46% na mas mataas sa aming target na 30%. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 1.15% ngayong January 28, 2022 na nanggaling sa minus 1.58% noong January 21, 2022. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 13.57% ngayong January 28, 2022 na nanggaling sa 14.5% noong January 21, 2022. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Naibenta na rin namin ang pangalawang batch at kumita kami ng 63,435.65 pesos. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 11.88% na nanggaling sa 12.11%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 18.46% na nanggaling sa 19.99%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 844.97k pesos, nakatumbas ng 20.57% na nagmula sa 21.87%. Kumita na kami sa unang batch, kumita na rin sa pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang dalawang batch ng magical stocks at ang natitira pang 6 na experimental stocks. Quote, "I'm always thinking about losing money as opposed to making money. Don't focus on making money, focus on protecting what you have." Unquote. Paul Tudor Jones. See you in the following video. Have a great day ahead.